kalau sungai komentar. What do you want? Ka komisyon mo ni lahat. Ya, kalau aku ilau sungai. Wala si fay ngor ka komisyon ni lahat. Pero nga isya le mission nila ano ka ko rimba kama. Ile mga umiyas ko kele. Ako ko wakwa papa. Uma ko ko mai. Pero nga rin siya fay nga rin siya wala may mawa ile le mission ka ko nila. Ay mawa may ko pele alak mo. Ha? Ya, okay. Okay. Ya lili. Okay lah. Okay. Boys. Ulong umayaw ko baka. 50 miljoner kuper kung uro nilo. Kaya ko ulang panik mau ko. Ah. O kayo haber kupe. Dianga. Arong mai. Kaya sa ungil ka komisyon na mo mua. Ha? Lapan yung mau ko. Di mas wafe kupe ko banga kupe po inarat ko. Amerik Samoa ni nao ka ko su. Dai di mai. Buhay ni loko. Buhay ni fat. Balik udah balik. Hah? Ready boys? Yes sir. Coming to us. Doon may. Dimas buat saya miliongan mereka kong ini mereka. Vai leia ka ko kupi vai ko fa ka ko ma kupi wa ko me se ko kupi fa ko mo Ka ko ka bali. ngai ka ko nau da ye ya swa ko awu e pe e de yang ne so ko Dimas fu wa fe Jun! Vamos.